kamagan yung introduction, parang ang sarap ng feeling. So for today's video guys, mag-share ako sa inyo ng panibagong recipe dahil ito'y mag-Christmas na, so kailangan natin ito. Sa ating bahay lang makagawa tayo ng homemade na ham. Alam nyo guys, itong ham ko, matagal ko na itong ginagawa. So papakita ko muna sa inyo, meron ako dito ng 2 piraso, with skin intact, 2 pirasong liempo. So tinanggalan ko to ng buto, pero iniwan ko yung medyo maano lang, yung mabilis lang i-cut. Ay lang yun dyan. Ayan. So ito ay mga 2 kilos lahat na liempo. At ito guys ay meron kayong pagpipilian. Pwede nyo rin kayong pumili na pigi or ng lomo. Pero itong aking ginawa, itatry ko ngayon ay yung ating liempo. Pero masarap naman ito. Nakuha na ako ng nito one time. So sa ating ingredients, yung standard sukat talaga guys sa pag-cure ng ham ay for every 1 kilo of pork meat, maglalagay tayo ng 1 tablespoon na fine salt. So dahil 2 kilo yung ating pork meat, ay magtatakal ako ng 2 kutsara na salt. So 1, 2, 2 tablespoon na sugar. So dahil 1, 2, 3, 4, and 1/2 teaspoon na curing salt or yung prague. So ayan guys, pasensya na, pag-check nyo na lang sa description box, ilalagay ko ang kumpletong ingredients para sa recipe na to. Dahil hindi ko napansin, naka-off pala yung camera. So naglagay na ako ng 2 tablespoon na salt at 4 tablespoon na white sugar, 1 tablespoon curing salt, and 1 tablespoon black pepper. Crack yung ginawit ko dito. At ito na nga, minix ko na siya. So after mixing, naglalagay ako nito pickling spice. Naglalagay ako nito ng for every 1 kilo is 1 tablespoon. Pero ito yung bigyan ng ibang parang amoy niya na para siyang smoke amoy niya. So, mix lang natin. At ilalagay natin ito sa ating meat. At i-cure natin ito ng 4 to 5 days. So sa mga nagtatanong guys, bakit ang dami-dami ng salt? Hindi ito marami guys, kasi ito okay lang yan na marami kasi iwawash pa natin ito after ng 5 days bago natin ito ilalagay sa oven. Bago natin ito lulutuin. So, ito na siya. Next natin gagawin ay atin siyang itatali. Kung ayaw nyo namang itali, yung isa lang yung itatali ko guys kasi yung isa hindi naman kailangan. Dahil yung ating paglalagyan ng ziplock ay maliit. So, doon pala mag-form na siya ng yung parang may mga slit-slit sa dito. So, ganyan lang siya. Itong ginagamit ko na panali guys ay butchered wine, kitchen wine. So ginagamit din ito guys sa yung pag gumagawa ng nagbuborda gamit. Pwede na rin. Ilalagay natin siya sa ating ziplock. Ilalagay pa natin yung mga natitirang mga salt dahil pag yan ilang days sa loob ng ating ref, yan ay mag-dissolve. At itong isa
isa. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Yung isang ziplock ko ay maliit lang, kaya hindi ko na tinali yung isa. Ilalagay ko pa yung mga natitirang mga ingredients. At ito na siya, guys. Ayan. So, tatanggalan lang natin siya ng air. Bago natin siya ilalagay. Ganun din dito. Tanggalan na natin ng air. At ilalagay natin ito sa ating mga refrigerator at babalik tayo after 5 days. Guys, reminder, everyday binabalik-baliktad ko sa ref. Babalik-baliktad ninyo. Para lahat ng mga nakikita ninyo ito yung mga water sauce niya. Yung nag-dissolve na guys yung kanyang salt and yung black pepper at yung kanyang. After 5 days, ito na yung ating hinor na pork belly na pangham. So, iwawash natin ito. Ito na siya. Iwawash lang natin para matanggal yung mga nilagay natin yung paminta, yung pickling spice. So, ayan. Pero hindi natin tatanggalin guys yung tali. Dahil ilalagay pa natin ito mamaya. Dahil para hindi naman masira yung kanyang forma. After pag-bake natin ito ng 1.5 hour, tsaka natin siya tatanggalin. So ito na nga siya guys. Ayan. So ipapat dry lang natin to ng paper towels. At habang ginagawa natin ito guys, nagpainit na ako ng ating oven para after nito, salang na tayo. So, atukin na nga to. I-ready ko na siya. Ilalagay ko siya sa ating rack. So, at isasalang natin sa ating oven. So, dito na tayo sa ating oven. Nakapag-preheat na ako ng ating oven 350 Fahrenheit. I-bake natin ito for about 1.5 hour. So, sa paglagay nito, kailangan meron siyang may nakasala. Meron siyang nakasala dyan sa ilalim dahil magdi-drip mamaya yung oil niya. So, make sure lang na may sumasala para nasasahod niya yung kanyang oil. So, at magbabalik tayo mamaya after 1.5 hours siya. Eto na. So, hindi pa ito luto. Yung gagawin natin, tanggalin na natin yung ating twine, yung pinantali natin. At gagawa na tayo ng ating glaze. Isasalang pa ulit natin ito. So, ito natanggal ko na siya. Ito naman, wala naman to. Okay lang. At tatanggalin natin muna yung skin. Hindi natin ito isasama. So, ito na nga siya. Ito na yung balat. Itatabi natin at gagawin natin chicharon. So, lalagyan lang natin ng slit cross para pumasok din dito yung mga ilalagay natin na glaze. Ganun din sa kabila. At next, gagawa tayo ng ating honey mustard glaze. So, para sa ating honey glaze, meron ako dito ng 1/2 cup na brown sugar. Maglalagay tayo ng 1/2 cup din na mustard. So, yung gagamitin ko, yellow mustard. 1/2 cup na honey.
2 tablespoon na likumki na soy sauce. Pero wala akong likumki, parehas lang to, Japanese soy sauce din naman to. And yung likumki kasi meron siyang kakaibang lasa. Kaya, pero pwede na rin gawa kayo ng ordinary lang na soy sauce. Okay din naman. 2 tablespoon. At ihahalo lang natin. So, i-mix lang natin. At ito guys, nakalimutan ko. Pero optional naman to. Kung meron kayong allspice, pwede rin yun. Or cumin, pwede rin yun. Pero itong gagamitin ko is cinnamon. Pinch lang na cinnamon kasi masyadong maano to. Yung amoy niya. Pwede rin kayo maglagay ng paprika guys. So, i-mix lang natin ito. So, ito na yung ating honey mustard glaze. Ipo-brush na natin ito sa ating at hanggang sa likod para lahat ng sides, lahat ng part ay malagyan ng glaze. At i-bake ulit natin ng mga 30 minutes kasi medyo halos ano na to, okay na to. At depende yun sa laki ng inyong mga pork. So ito medyo manipis lang kaya 30 minutes okay na. So ito nga sa preheated na oven na 350 Fahrenheit ulit. Isasalang na natin siya ng 30 minutes. So check natin ang 30 minutes kung okay na, tatanggalin na natin siya. Ito na siya. 45 minutes lang siyang ni-roast ko. Then, tatanggalin na natin siya. I-slice na natin siya. Ito na lang muna. Ayan. Wow! Kita nyo guys. Ang ganda. Slice lang natin siya ng maninipis. So, titikman ko. Mukhang ang sarap. Kanina ko pa ito tinitikman. Wala pang ano. Sarap pa yes. Ham na ham talaga. So, ipi-plating na natin ito guys. I-arrange natin sa ating lalagyan. So, syempre, kasi i-serve natin, lalagyan natin siya ng grapes. Ayan. Ayan. Ang ating homemade ham with honey mustard glaze. So, ayan guys, bago tayo magtapos, kung ikaw ay bago sa aking channel, please subscribe. Pakiring the bell all para every time na nag-upload ako ay mano-notify ka. At paki-follow na rin ako guys sa aking Facebook page, Hilda Kitchen Vlog. At guys, maraming salamat sa inyong panonood. At sana magkita-kita tayo sa aking mga next video. Bye-bye! So, ito rin siya. Oh. Kitang-kita nyo naman. Juicy siya. Kaya, gumawa na kayo para sa inyong Noche Buena ngayong Pasko. Bye-bye ulit!